panahon mga bay, nakisabay actually na bagyo sa north of Luzon. And we are going to south. So hopefully wala problema sa pagtawid. Ang balita kanina, naka-hold ang mga departure sa mga barko, but I hope na nag-resume na. So far nakaagimig dagat kanina, medyo okay naman. Dili naman hangin or dili naman po balod. So hope na makadiret-diretso rin mga bay. And target namin overnight mga bay sa Katbalogan area. So siguro makaabot mi dito mga 8 to 9 PM mga bay. So tama-tama lang yun na rest. And tomorrow we'll depart going to San Ricardo. Siguro sa Katbalogan mag-depart kami ng mga 7 or earliest 6 o'clock in the morning. Then breakfast along the way. Then bago mag-proceed sa San Ricardo mga bay, makakauban na ako karon mga bay. 8 so siyam mitanan dungan mag Philippine Loop mga bay. So sarap ng form na yun kaso medyo libawang mga bay. So sa Philippine Loop Matog Miyagi, then Allen, Samar, overnight in Katbalogan, then proceed to San Ricardo para Southern Leyte, then tawid to Lipata, Surigao, and we might stay somewhere in Surigao or Tandag maybe. Then ang dalan nga mong buhaton mga bay, dili ko kagi sa Butuan. Sayang weekend dili ko kagi diha sa Butuan, pero I think na i-schedule to ang grupo sa Butuan on our 7th day. So hopefully mga bay makadalikyat ko sa amoa sa Tungaw, Butuan City. Shout out sa taga Tungaw. Hopefully mga bay, na may schedule noon nga moadto mi sa Bangkasi. So try ko if kaya sa schedule, mauna ko dito, then musugat na lang ko sa ila pag naa sila dito. Pindot ni nga takbuhan mga bay. Whoops, slow down, slow down. Slow down. Yo money. Di na dagko ang mga potholes. Ilang gipamutangan og mga alkitran mga bay. But daghay lubak-lubak. Kagkon gamay ray smooth mga bay. So kaya mo na may tabo mga bay na maka-slow down ka. Kaya no, good na lang mga bay na medyo comfort niya itong gisakyan. But all else, mahirapan ka talaga. Kaning nga lugar rin mga bay, kung ayuho ni nilang dalan, grabe ka traffic ay ni. There was one time gani uli may paduling may Butuan nag 4 wheels. Nakaabot may diri nga area mga around 5-6 o'clock in the morning. Nakagawas mi sa Sipokot mga bay, mga 11 so sayang ang oras kumbaga. Do katupon nga tayo bagyo-bagyo po to, so kaya daghay mga stranded, daghay mga daot na mga dalan, daghay mga kahoy na tumba. Sarap ng bangkingan dito mga bay.
Kaso di lang nindot dalan, kaya di mo ma-enjoy, or else basi mag overshoot ka mga bay. Mayong hapon mga bay. Right now we are here in Daraga, or in between Daraga and Castilla Road. Go, I think still Albay. Mangurbada na og 100, 120 mga bay. Focus muna tayo mga bay para hindi tayo maiwanan. Sa ila mga bay, kaya pagbigyan nila tayo ng counter flow, or else maputol ang convoy mga bay. Ganda na ano dito ba yun? O, hindi pa, wala pa na human ang kaliwa, nanay kanan ba yun? So wala pa na human ang tuo. Wala na po'y wala. Sarap ng twisties dito mga bay. Let's check our tire pressure, 3541 maintain, so that's good. Kabakat. Na nagtakluban mi before, tapos super malakas ang ulan, bakat na bakat kami lahat. Kaya team kabakat ang labas. So mga bay, we are here in Sorsogon already, going to Matnog Port, Matnog Ferry Port. Gabi kanin doon sa dalan mga bay, ikan Albay hanto diri Sorsogon. Super ganda, no? Super ganda ng twisty, super smooth ang daan, super kapit, walang masyadong sasakyan. So kaya ganda ng pacing ng grupo. Siguro nag more than 100 ang pacing doon. Even Corbs, even twisty siya, but murag marilaki nga style. For those who know marilaki na daan, mga bay, heaven po na sa riders. Kani diri nga area Albay to Sorsogon, heaven, I would say heaven po ni sa riders. Hopefully mahabol na mo ang 4 o'clock na barko, but checking the time right now, it's 3:42. Around 20 to 30 minutes pa from our location, going to Matnog. It's around 60 kilometers in our location. So if we maintain at 100, baka makuha pa namin at 30 minutes. Kaso lang medyo naghandaghan ang mga sakyanan, so pigil-pigil konti ang speed mga bay. So hinahinay konti, no? Around 80-90 kilometers per hour lang. And pero makagainan ng momento mga bay. We will be averaging around 100-110 per hour. So mahabol pa siguro itong barko na fast cut ang mga sakyan. Pero kung hindi na, then might be another vessel scheduled. Daghan man na ba yung mga mutabok ikan sa Matnog padung sa Alin. So we'll see mga bay. Yan, we're gaining momentum na. So tuloy-tuloy na eh.
Kaso lang, grabe ka kusog kay sa hangin mga bay. Halos paliron ka sa matamaan ka sa hangin. Nasa right, ang hangin mga bay came from my right. So careful lang kay kusog kay hangin. Ganda ng dalan, no? Commending the engineering group of public works and highways, DPWH. Ganda ng ginawa ng engineering group nyo dito. Super smooth ang dalan. Unlike doon sa Quezon banda mga bay, medyo sungka. Okay lang kung mahilig ka magdula og sungka. As of now mga bay, we are riding motorcycle from San Pedro to where we are right now. Around 11 hours already, but of course nana siya yung mga pahulay mga bay, no? Breakfast, 1.5 hour maybe, in between breaks, so mga 30 minutes, and another during lunch time, so that's around 1.5 also. So then in between breaks na naman, so mga 20 to 30 minutes. So but because fast facing man siya mga bay, medyo nindot ang dagan, dili ka katulgon kay medyo kusog-kusog man. You need to be alert and you need to be focused. So medyo okay mga bay, because actually tulog minanok ta gabi mga bay. Siguro mga around 11, then around 2 o'clock in the morning, hindi matapot ang mga bay, though ang tulog na to is minanok lang. So dili yun tulog na as in tulog nga nakahagok ba yun mga bay, but at least relax ang imong lawas. Then proceed sa meet-up area sa grupo mga bay sa SLEX San Pedro Petron gas station mga 3 o'clock or 3:20 if I'm not mistaken. Yeah, it's around 3:20, 3:30. Then we departed sa San Pedro mga bay mga around 5, actually 5 exactly 5 a.m. Then we had our breakfast in Lucena. Then from Lucena we had our lunch in early lunch actually ang nangyari, because before 11 a.m. nag-lunch namin, so sa Sipukot na area. So hopefully mga bay mahabol na mo ang 4 o'clock schedule na fast cut going to Samar San Isidro area, or I think in either San Isidro or Dapdap. So hopefully mahabol na mo na, but if not, might be Santa Clara or Montenegro, pero mas lindo tong fast cut mga bay kay parang dili balud. Kay as information received kanina mga bay, medyo mabalo daw ang dagat dahil or tungod kay na ay bagyo. Do ang bagyo mga bay nasa north na, so we'll see. Lakas ng hangin mga bay. Good job.
DPWH Sorsogon Engineering Group. Job well done. Lisod din rin mga bay kung magmotor ka mga around 5, 6 o'clock or 5:30, 5 to 5:30 mga bay kay sa lubong nimo ang adlaw. So samaw siya. Karon 4 o'clock medyo samaw na gani. Dool na ta sa Mato gani mga bay. Base sa mapa, tingnan mo sa mapa, dagat naman. So I think less than 5 kilometer na lang ni mga bay. Dagay na kapila dire nga mga trucks karon ni mga bay because yesterday naman ko'y bagyo ni Hagay. So kani stranded din sila, no? So this is I think already Matnog Port mga bay. You are now leaving the island of Luzon. So yan mga bayo. So this is Matnog Ferry Port mga bayo. So, nahabol na ito paskat mga po. Sa camera ha, nakahabol ako ha. Very good! Thank you! We are now on board the fast cut mga bay. Going to Samar Leyte. Yan. That's Colonel David. That's Brother Tom. That's Colonel Major Dax. There, that's Major Rommel. Yan,